wala ko akong masunod, walang pupunta ng Malacanang. Hmm. Tsaka, hindi papayagan na ang taong bayan na mob, mob, na talagang galit na galit, papasok sa Malacanang. Again, hindsight, it's a one. Maraming nasirang gamit sa Malacanang. Ang daming na walang gamit kayo. sa kayo. Mamaya, pagka namatay kayo, sino sasagot ang buhay nyo? Sino? Kaya mahirap. Ito nga mga kababayan. Bago natin ituloy ang video na ito. Kung bago ka lang sa aking YouTube channel, baka pwede makahingi ng like at subscribe at click mo na rin ang notification bell para updated ka sa aking nilalabas na bagong video. Salamat po. Da, kayong mga nagrarally, Filipino people. Wala ko akong masunod. Walang pupunta ng Malacañang. Hmm, walang pupunta ng Malacañang. It is enough to show kung ganong karami yung yung drama na ilalaba iya ano yung presidente physically no you can always proclaim a government bakit kinakailang malakanyang you propose a government na kusaan kahit nga sa talipapa lang kayo magpropose ng isang government si Cory Aquino did it in club Pilipino eh nagsumpa na siya ano ba naman yan bakit drama drama malakan saka hindi papayagan na ang taong bayan na mob mob na talagang galit na galit papasok sa Malacanang again, hindsight it's a one maraming nasirang gamit sa Malacanang ang daming na gamit sa Malacanang kaya hindi na dapat mangyari yon, no? so hindi papayagan ng armed forces ako man ang commander di ako papayag na ganun ratrating ko talaga ang lulusob ratrating ko yung lulusob eh, malay ko kung kakampi ko kayo o hindi. Pukpukin nyo ako, may pamilya ako. Eh, talagang they, they, will be forced to defend themselves. Kaya maling-mali, huwag kayo magpapa-agitate sa ganong klaseng talk. No? Take it from me. Maniwala kayo sa mga may experience at saka sa mga military mind. There's a way of doing it. Hindi yung ganyan na sobrang silakbo ng damdamin tapos nun eh. Bibira kayo. Mamaya, pagka namatay kayo, sino sasagot ang buhay nyo? Sino? Kaya mahirap. Kami, kaya namin sagutin yung buhay ng mga sundalo namin pagka uh, kaming misyon na iniisip. Eh, doon pa nga, nagaganyan kami kung aatake o hindi. Because alam namin yung consequence na mabawasa kami ng tropa. Pero, yung mga leader, ha, yung mga gustong tumayo ng leader, no? Beware, Huwag niyong isasabak ang Pilipino, ang masang Pilipino ng walang katorya-torya na hindi niya alam yung pupuntahan niya, yung nangyayari, tapos pagdating sa sa bakbakan, wala kayo. Kagaya nangyari nung EDSA 3. EDSA 3. Inagitate na gusto mga Pilipino doon, nandun sa EDSA, EDSA 3, nandun ako sa flyover ng ng Ortigas, no? Nandun ako pinapanood ko. Tapos sumisigaw ako, walang gagalaw, dito lang kayo, walang lulusob. Ay, nakuyari. Ay, wala, nagmarcha. Ako yung huling-huling umalis doon sa ibabaw ng flyover ng papuntang Ortigas. Yung umakit doon sa shrine, di ba? Kakaliwayan, papunta na ano. Uh, basta nandun. Nandun ako si Ibabaw. Doon ako pumanik eh. And then pinapanood ko sila hanggang sa mawala sa pananaw ko. Ay gago. Iniwanan niyo yung posisyon niyo dito. Nakitang kita kayo sana na pwede kayo i-cover by drone o whatever na kung gano kayo karami at nagswell pa sana. Hindi Pumunta kayo ng Malacanang and physically gusto nyo tanggalin si GMA. Ano nangyari? Pratatata, tratatata, tapos kabum, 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 pirgas. Uuwi ang lahat. Ah, stupid. So, kung gusto nyo ganyan din mangyari sa inyo ngayon, eh, go ahead. <laughs> go ahead. Eh, mauna yung mga, mga leader. Mauna yung mga leader. Kasi kayo, parang pawn. Eh, pangit yon Ako, ayoko ng ganon. Ang gusto ko pa, eh, gusto nyo makita kung gano'ng karami tayo? Sige, magpakita tayo gano'ng karami tayo. Ganon. Gano'ng karami tayo. At uh, handa kayo na wala lang, ma mainit, umulan, o ano, handa kayong kumain. Ang dami naman CR diyan, Pwedeng magbawas. Yung ganun ba? And then, what will happen? Then, whole of nation approach nga, balang armed forces. Kung tatapusin yan, o oh, hindi. So, uh, ano na ba ang kinober ko? Yun lang, yun yung aking gusto sabihin na WPS ang gusto ko sa, ano eh pag-usapan eh. So yun yung ano ko ah uh, kahit anong galing na commander, mga commander ninyo, mga general ninyo, kahit anong ganda na equipment, all of it will be useless kung ang commander in chief ang posisyon niya ay do not engage. Mas maganda pa nga sana, linawin mo na lang, kung ikaw presidente, kung sino man ang gustong maging presidente ng Pilipinas, kung sino man ang gustong magdala ng Pilipinas sa mga susunod na taon, no? Generic ha, generic to. Wala akong pinapatungkol ng kahit sinong tao. Generic. Generic president. Ang kinakailangan nyo, you have to face the, the issue squarely. Kailangan ba na mutual defense or not? So, nangyayari ngayon. Hindsight, insight, foresight isipin nyo. Uh, and then, tignan mo, kailangan ba ng mutual defense treaty? Kailangan ba ng EDSA basis? Ng EDCA basis? So, nandyan na tayo ngayon, may mga basis na. Now, kung, kung kailangan because of the situation, yung basa mo sa China, eh, aggressive siya Traitor Traidor siya dalawang doble cara siya eh. Hindi ko mapagkakatiwalaan eh. So, doon ka lumalagay, doon ka nalilin na kailangan ng bases. Pero, magnet yung bases eh. Ano ang pwedeng gawin, question mark, para hindi siya maging magnet? Deterrence dapat talaga siya. Eh, yun yung purpose ng bases. has to be deterrence. Kaya kung lalagay kay, maglalagay, lalagay ka sa bases, make sure na full-fledged bases yon, Yung lahat ng siyam na yan, lahat yan may missile na pwedeng unsinkable na aircraft carrier and then do the mitigation. Kung wag ng ganon, magpagawa na kayo ng mga banker kung nasaan yung mga probinsya niya, kung nasaan yung bases para safety yung mga tao. Or hindi kaya, it, the bases should be situated away from from uh, built-up areas, away from the, the ano, kilometers away. Check, tanungin nyo yung mga nuclear biochemical experts kung gaano kalayo yung chemical, yung, yung nuclear downwind, kunyari ilang kilometers para maka, kung meron mang flash point doon, ilang megatons, ano yung yield, ano yung laki, makita, how many hours ang reaction time para maka-evacuate yung tao. Away from it, depende sa hangin. Oh, eh, dapat yun yung pinaghahandaan ninyo eh. Pero, ano yung nakukuha ninyo sa bases? Eh, eh ba't tayo bibili na submarine? Ba't hindi na lang mag, mag ano kayo ng submarine sa amin? Gusto namin ng 20 na submarine. Tatlong taon o limang taon. 20 submarine. Bigyan nyo sa amin. Nuclear da? Ayaw namin ng ano? Ayaw namin ng ganyan na diesel. Diesel powered. Ayaw namin. Diesel electric. Ayaw namin. Gusto namin Nuclear. Nuclear nuclear submarine oh dati mas yung ganon. o kaya kailangan din namin ng mga ano kailangan din namin ng mga ng mga FF oh sandaan oh 5 year sandaan oh sige kung baka saan, noi prioritize tayo at saka wala tayong lalabas sa pera kasi nanjan yung basis ni pumayag tayo na isa palara natin yung sarili natin Ma meanwhile maglagay kayo ng tenure ng bases. Kunyari, ilang taon lang. 5, ten years, ganun. Huwag yung indefinite. That is kung ang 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 logic ay e patungo sa maintaining the bases. Again, kung ang logic is to maintain the mutual defense treaty, might as well, kung di nyo buburahin yung mutual defense treaty, might as well, yung mutual defense dagdagan nyo ng ilang salita lang. Armed aggression, I'm uh, attack and or hostile aggression and hostile aggression defined as the following. And then yung dulo, or any such act that both parties agree on or consider as hostile aggression.